Good day mga idol! Nandito naman tayo sa isang panibagong tutorial. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube intro kagaya ng sa Supercell. Oh, yeah! Ito yung pinakita ko kanina mga idol. Magandang intro to sa mga Clash of Clans video nyo mga idol. Sa video na to, gagamit lang naman tayo ng tatlong apps. Una, PixelLab, PS Touch, at Kinemaster. Kung bago ka pa lang sa channel ko, click subscribe at ang notification bell para ma-notify ka sa mga bagong tutorials kagaya nito. Let's all watch, learn, and create. So mga idol, without further ado, let's move on and start the video.